Hello mga Murat! Kamusta kayong lahat? It's me again, Jane. For today's video, hindi muna tayo magluluto. For today's video, magtuturo muna tayo kung paano mag-load ng ating Signal gamit ang ating Gcash apps. Okay, simulan na natin. Na-open mo na yung Gcash apps mo sa yung phone. Click mo yung buy load. Type mo yung number na yung iluludan. Note, yung pwede mong loadan is TNT or Smart. Step 3, wait na lang natin yung reply nila. 1 peso per charge yan. Kaya wait lang natin yung reply nila. Huwag kayo nag-send kasi may charge yan na piso-piso. Patient is a virtue. Char. Tapos, ayan, nag-text na confirm na. Wait na lang natin sa ating TV. Open natin pag andyan na yung load. Ayan, nandyan na. Makikita mo naman pag nandyan na ang ating load.